Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at uh, ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa manok at saka sa itlog napakatagal na po kasi usapin ito kasi noon paman man naririnig ko na po itong tanong na ito uh, ang tanong po ay ano po ba yung nauna yung manok po ba o yung itlog o yung itlog po ba o yung manok Ayan, yan po yung tanong. Ngayon, uh, para malaman po natin kung ano po yung sagot, kailangan ang pagbasihan po natin ay yung katotohanan. Ano po ba yung katotohanan? Nasaan po ba yung katotohanan? Lahat po ng katotohanan ay ma makikita po natin sa Biblia. Kahit po sa buhay po natin, uh, makikita po natin yung mga kasagutan sa Biblia. Limbawa, bakit tayo namamatay? Bakit tayo uh, nagkakasakit? Yan, maraming mga katanungan din na bumabangon sa atin pero ang lahat ng kasagutan pong yan ay mababasa po natin sa Biblia dahil ang Biblia ay ang katotohanan at ang salita ng Diyos. Yan po ay ipinasulat ng Diyos sa mga tao na ginabayan po ng kanyang banal na Espiritu. Kaya makakasiguro po tayo na ang Biblia, ang salita ng Diyos ay ang uh, dyan po natin matatagpuan ang lahat ng katotohan ng hinahanap po natin. Katulad na lang po nitong uh, pag-uusapan po natin ngayon, yung tanong na ano po ba yung nauna, yung itlog po ba o yung manok. Kung babasahin po natin yung nakasulat po sa aring nabasa nyo na rin po ito, yung sa Genesis, Kabanata 1, Talata 21, at 22, ganito po yung nakasulat, ganito po yung sinasabi. At nilalang ng Diyos ayon sa kanika nilang uri ang dambuhalang mga hayop sa dagat at lahat ng buhay na nilalang, na gumagalaw at lumalangoy ng sama-sama sa tubig, pati na ang bawat nilalang na may pakpak at lumilipad. Ayan, nakita nyo po, uh, narinig po nyo na, pati na ang bawat nilalang na may pakpak at lumilipad, kasama po dyan yung manok, may pakpak at lumilipad. At nakita ng Diyos na iyon ay mabuti. At sa sa 22 naman, ganito po yung sinasabi. Pagkatapos, pinagpala sila ng Diyos at sinabi, magpakarami kayo at punuin ninyo ang tubig sa dagat at magpakarami sa lupa ang lumilipad na mga nilalang. Ayan. Kaya, uh, hindi po binanggit po dyan yung itlog. Yun, binanggit po dyan yung nilalang na may pakpak at lumilipad. Kasama po dyan yung manok. Kaya maliwanag po na kung hahanapin po talaga natin yung kasagutan yung tumpak na kasagutan o uh, uh, ang katotohanan ng sagot ayan po ang sinasabi po ng Biblia maliwanag na nilalang ng Diyos ang ano muna yung may pakpak na lumilipad sabi sabi po dyan di po ba Kaya nauna po yung manok kaysa sa itlog. Kaya marami po tayong mga tanong po sa buhay kung minsan na ang alam natin ay uh, masasagot po natin Ang basta-basta na lang pero minsan ah uh, sinasagot lang po natin yon based sa ating opinion. Pero kung magbabase po tayo sa Biblia, hindi po natin opinion ito kundi ang Diyos po, ang Diyos po mismo ang nagsabi niyan. Kaya uh, sigurado pong ano, tumpak po ito. Kahit po pagdating sa siyensya, ganyan, kahit po anong mga katanungan natin, masasagot po ng Biblia. Tulad, tulad na nga rin po yung, uh, yung sa buhay po natin, di po ba? Bakit tayo namamatay? Yan, kaya Kapag uh, gusto po talaga nating mahanap yung katotohanan, ay sa Biblia lang po tayo magbase. Hindi po sa uh, opinion po natin. Hindi ba? Kaya, ayan, maraming maraming salamat po. At sana po ay, ayan, na uh, nalaman na po natin. Nalaman na po natin ngayon yung totoong sagot. Hindi po ba? Mula sa Biblia. Kaya, ayan. Uh, sana po ay may natutunan po kayo sa ating talakayan po ngayon, pag-uusap. At maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsubaybay po dito sa akin channel.